guys! Good morning! Good morning mga Kamayer and mga sisi, and welcome to our channel. So kung bago pa lang dito sa akin channel, please don't forget to subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlogs. So anyway, for today, happy morning! Nandito na naman ako sa tindahan and don't mind the background again. And for today, gusto kong i-share sa inyo yung mga face mask na mabenta dito sa akin na tindahan at isa sa mga favorite kong gamitin para sa aking skincare sa face. So, dati may nagtanong kung ano daw yung mga skincare ko. So, for now, share ko muna sa inyo yung face mask na ginagamit ko. And, syempre, mabenta dito sa aking tindahan. So, if you are interested, stay tuned and happy watching! Shout out sa inyong lahat! Kumusta naman yung mga araw ninyo? And yes, it's all about face mask today. Eto siya, ayan. Ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5. So meron akong actually 6 ito, pero wala dito yung isa kasi sold out na. So 5 na muna yung ipapakita ko sa inyo na mga face mask. So mag-face mask, first impression tayo and all. Sabay ganon. So napansin nyo ba, merong ads na ako. So I think 4 days ako na walang ads and dumating lang yung ads ko kahapon and I'm so happy about that. And syempre yung lola nyo ay tapos na akong mag-verify ng Google AdSense PIN. So, napakasaya. So, thank you po sa inyo. Kung hindi dahil sa inyong panonood, wala po akong Google AdSense PIN at hindi ako magiging certified na little YouTuber. Dahil kung hindi sa inyo, syempre wala ako. So, thank you sa inyo lahat. So, ito yung aking iniinom na red juice. So, naubos ko na yung isang box and nabawasan ko na rin yung pangalawang box ng dalawa. So, nag-order ulit ako. Kasi, di ba, 7 sachet lang yung laman ng isang box, which is konti. So, I want to try 1 month na pag-inom ng red juice. So, let's see. Pero meron na ako napapansin na pag-gawa. So, ang daming ice cube. Punong-puno siya ng ice cube. Naglagay ako kanina. And, naglagay ako ng 2 slices of lemon. Cheers! Cheers para sa aking monetization. I mean, so, na-verify ko na yung Google AdSense. At syempre, may ads ulit ako. Kaya yun. Thank you everyone for watching. Always. So, ayan. 6 siya na face mask. Ayan. 6. And ito yung isa-isahin natin. Sino sa inyo ang mga mahilig mag-face mask? Alam ko lahat ng babae ay mahilig mag-face mask at ginagamit talaga nito as skincare. So ngayon, kita ko sa inyo. Let's start na about sa face mask. So face mask number 1, ito siya. Ayan. Ayan. Kita nyo. Ayan. Ito ay Ashley Pearl Whitening Mask Sheet Lighter and Fairer Skin, 25 grams. Ayan siya. Ashley na Pearl Whitening. So, ayan siya. Kiniklaim niya dito na mayroon siyang agua glycerin, trehalose glycerol, acrylic acid, niacinamide, copolymer, panthenol, and etc. Castor oil also. Sabi dito, product features a brightening mask that leaves skin smoother and fairer, enhance the skin vitality, boost moisture, and more refined complexion. So, manufactured, of course, from Philippines. So, ito yung isa sa mga ginagamit ko. Ashley the Pearl Whitening. So, one piece lang yung loob niya. Nilalagay ko siya sa aking mukha and binababad ko siya ng mga 10 to 15 minutes until mag-dry siya. And then,
habang nakalagay siya sa akin face, ginagamitan ko siya nung pinakita ko sa inyo nakaraan na ganito. So, di ba habang nakalagay yung face mask, tapos ginaganon ko siya habang relaxing. And, yung pangalawa, ito siya. Honey Natural Skin Care Mask from Korean Cosmetics. So, from Korean Cosmetics, natural plant. Ang flavor niya ay honey refreshment nourish facial mask. So, natural skin care plant. So, honey siya. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Korean face mask. So, quick lang tayo. Sensitive skin, soft and full of glory. Hindi ko na mabasa dito kasi Korean yung nakalagay. Pero yung nasa taas ang nakalagay, extraction of honey, delicate nourishing beauty, silky touch, smooth and soft care of the skin, water retention to help improve the skin dry so that the skin smooth and soft, full of water, hold moisturizing skin. So ano siya, honey ang flavor and maganda rin po siya sa face. So ayan. Yung mga mahilig mag-face mask, sigurado nagamit na to. At kung ikaw ay hindi pa, why not? You can try this. Available ito sa Watsons. And then, yung pangatlo, of course, yung aloe vera. Aloe vera, we all know naman ang aloe vera ay napakaganda ng health benefits sa skin natin. And ito yung mga kauna-unahan talaga na trending dati. Aloe vera yung nangungunahan na sabi nila ay napakagandang face mask. So, ito ay aloe vera moisturizing facial mask. So, contain rich aloe essence, moisturizer, left you have moist, smooth, and beautiful muscle extract. So, aloe vera extract. So, ito naman siya. Ayan. Korean products din siya. Aloe moisturizing facial mask. Ayan. Hindi ko rin mabasa kasi Korean din po. So, ayun. Ayan, isa din ito sa mga ginagamit ko. And then, last, ay hindi pa pala last, itong isa na Aeron Vitamin E Whitening Mask. Whitening times 10 plus mask. So, ito siya. Ayan. Ginagamit ko rin ito sa aking face mask. Vitamin E, water, propylene, glycol, botanidol, and ang dami niya talagang mga ingredients. And ang sabi dito, anti-acne whitening mask. So, yun. Ayan. Ito yung mga ginagamit ko. Ayan. Mabenta ito sa akin. And last but not the least, of course, ito ding Ashley, which is 24K Gold Lightening and Brightening. Mabenta ito ko sa akin. And face mask, all skin type, lightens and brightens skin tone, 25 grams. So, dalawa yung Ashley, diba? Ito yung parang pearl whitening, and ito naman yung 24K Gold Lightening and Brightening. So, ayan siya. A special mask formulated to brighten skin texture and help make the skin healthy, fresh, and radiant. So, ang kagandahan nito, may lahat sila, may mga glycerin, which is, ang glycerin ay napakaganda sa ating balat. So, of course, manufactured by Philippines. So, everyone, this is not sponsored. So, gusto ko lang i-share sa inyo, ladies, yung skincare ko na isa sa mga favorite kong face mask na ginagamit ko. And, syempre, tinitinda ko kasi alam kong maganda. So, tinitinda ko and mabenta ko siya. And, yung isa na wala dito ay yung Thailand Collagen Face Mask. Yung kulay blue. And, ubos na siya kaya hindi ko na siya maipapakita sa inyo. So, maglalagay na lang ako ng picture niya dito. Ayan. Ayan. Ganyan po yung collagen face mask na from Thailand na ginagamit ko. So yun lang po yung mga face mask na gusto kong i-share sa inyo. So let me know kung alam nyo na yung mga face mask na to. Pansin nyo, iba yung headband ko, diba? So ayun, ito lang po yung mga face mask na gusto ko i-share sa inyo. And yun, thank you for watching. And kung mayroon kang katanungan, please don't forget to comment down below and nasagutin ko po yan. So ngayon, nalaman nyo na kung ano yung mga face mask. Isa sa mga face mask na mahilig kong gamitin. And ito po yun. So, for now, bye-bye na po and see you on my next vlog. Thank you everyone for watching. Always remember, live the life to the fullest. Love yourself, be yourself, and be happy always. For now,
bye-bye na po. Mag-ingat po kayong palagi and see you on my next vlog. Bye-bye!